Ayan, mega love shout out po sa ating lahat. Ang pagbabalik ulit ng DJ Lenny naman DJ. Kumusta pa mga buhay-buhay natin dyan? Kaway-kaway po tayo. Kumusta po ang mga nanay, tatay, at mga manugang na nanonood ngayon? At pati na rin po yung mga ate kuya. Ayan, lulu, lula. Ayan. Mga matyaga po na nagpipindot-pindot at nanunood sa ating mga videos yan. Kaway-kaway po sa ating lahat. Mega love shoutout. Pero bago po natin makalimutan, siyempre, hindi natin makakalimutan yan ang ating kasabihan. Ang ampalaya ay inuulam, hindi inuugali. Ayan, isang bagsak po. Ayan po, naririnig niyo po ang ating tugtog. Sarap kuminding-kinding. Hindi ka kaibigan. Para maunat na kita ur-urat kung nada iti Ilocano. Ayan po yung awitin natin ngayon ay yung mga nakakaintindi ko na pada na Ilocano. Yung mga nanay, yung mga katugangan. Ang ibig po sabihin ng katugangan ay biyanan po. Alam natin na hindi pare-pareho ang ugali ng mga biyanan natin. Ayan. Mega love shout out po sa mga biyanan dyan, kaway-kaway, at sa mga manugang. Ito po ay awitin na ginawa ni ating idol Chino Romero, aka Den Bautista. Ang title po, pamagat, Katugangan. At ang Tagalog po nito ay biyanan. Sabi ko nga na iba-iba po ang mga ugali ng ating mga biyanan. May mga mabait, may medyo mabait, at may napakabait po. Pili na lang po kayo doon. Sa mga biyanan po na nakikinig dyan, mga katugangan po na nakikinig, sana po huwag kayong magalit. Kasi kanta lang po, walang personalan. Basta enjoy lang po tayo. At ito ay namnamin natin. Siyempre, yung mga hindi ugali nito, siyempre, tatawa tayo siguro. Yung mga relief po, siyempre yung mga relief po, masama po ang tingin nila sa akin yan. Baka matuhin pa ako ng kamatis. Pero sabi nga po, kanta lang po to. Batukan niyo po yung gumawa nito. Ang ating idol. Pero sa totoo lang po, ang awitin nito ay marami pong relate na mga biyanan po. Hindi naman sa lahat. Siyempre, marami tayong mababait na katugangan dyan. Siyempre, yung mga relate, ayan, bato-bato sa langit. Pag tinamaan ka, ay masakit. Ayan po. At hindi po ako ang aawit lang ngayon. Ka-duet po natin ang gumawa ng awitin ito. Ang ating idol, Chino Romero, aka Den Bautista.
ang prince ng Ilocano music. Ayan po, kaya makinig ka. Sa mga hindi mo nakakaintindi, makinig na rin po kayo. Ilocano tayo tigagayan ng karapsat. Hindi na lang po yung mga hindi nakakaintindi. Yung mga Ilocano po na nakakaintindi, handa ka ba po na? Ayan po. Para po mapakinggan na natin, ito na po siya. Kasama ko ang ating idol, Chino Romero. Pakinggan natin po. Music Library. Katugangan, katugangan, katugangan. Kunada-adak kela parikon numatumpungam katugangan na biyangon. Ay, agpaiso. Aramidem aminen nakabaelam ngem di mulata daytoy mapagustuhan. Narigat lakit di akumpasan, kastoy a klase ikatugangan. Nukumusilap ay apo makaipas, uray la along nagtay dakkel nga orat. Katugangan ng ngayat pakarikutam, umisem ka tapnul mawag tarupam. Katugangan day tagalan mo balbaliwam, anya aya unay tikpakadukutam. Katugangan ng ngayat pakarikutam, takas manlaen Biyernes Santo tarupang. Katugangan dayam kad ni manugang, maatake ka no isulat sipsiputang. Katugangan, words of music by yours truly. Lakas. Arranged by June Velasco. Ikaw, kamusta ang iyong katugangan? Ay, nagsisingkot na. Talaga? Once. Ay apo, di pulos, ama-uma, madullit-ullit, tilitan niya na. Di mo ammo, ti pakabasbasulang, Ay, sus. no daduma, di nakakapatpatang. Pagringgurin na ti agasawa, apo unton ti inda panagsinga. Dayta tinariga. Nagasat ka no ti masarakam, tay manang ipateg katugangan. Katugangan ng ngayat pakarikutam, umisem ka tapnul mawag tarupang. Katugangan day tagalag mo balbaliwang, anya aya unay tipakadukutang. Katugangan ng ngayat pakarikutang, takas manlaen Biyernes Santo tarupang. Katugangan dayam kad ni manugang, maatake ka mo isulat sipsiputang. Katugangan dayam kad ni manugang, maatake ka mo isulat sipsiputang. Katugangan,
Katugangan. Lagot ka. Lagot ka rin. Tignan po natin ang magandang awitin ng ating idol, Chino Romero. Siyempre, do it with DJ Ang Palayan po. Sana po yung mga katugangan dyan, siyempre, ngiti-ngiti sila, alam ko. Mga babyanan na mababait po, mega shout out sa inyong lahat. At sa mga babyanan na medyo mabait po, mega love shout out na rin po sa inyo. Ayan, nabulol tuloy ako. Ayan, maraming salamat. Masakit man pero kailangan tanggapin ng iba. Sabi nga, umisan ka tapno, lumawag tarupang. Kunanay di Ilocano. Kataugaling balbaliwang. Katugangan. Pero sa akin po may share ko lang po. Ang aking biyanan po napakababait po nila. Kaya napakaswerte po natin sa ating mga katugangan. At sana po makita ko na rin po yung aking katugangan sa Isabela. May galab shout out po sa nanay at tatay doon. Sumpo. Magkikita po tayo. Antay-antay lang po. Sige, hanggang dito na lang po. Sabi ko nga kanina, bato-bato sa langit ang tamaan. Sige, magalit po kayo, free yan. Hanggang dito na lang po. Mega love shout out sa inyong lahat. Marami pong salamat. At syempre hindi natin makakalimutan ang ating kasabihan. Ang ampalaya ay inuulam, hindi inuugali.